si JR Tigulo na nagsasabi at nagbubulat sa inyo ng magandang gabi bayan. Andito po tayo sa Yola kung sa Barangay Street, Espanya para tungayan ang bahang ito. Ayan yung baha. Nakikita nyo naman yung baha. Ano, nakita nyo na ang baha at nakita nyo ang lalim at perwisyo sa mga tao. Makikita nyo po ang bahang ito dito lang po sa street, Barangay Espanya. Talungan mo siya. Basta mo na yan. Talungan mo. Oy, ito. Busing, dito ka muna. Ano yun? Sir, itong service namin na to parang biro pero hindi mo mahalata na kami mga reporter. Bali napadaan lang kami dito at biglaan ng ulan ay nagbaha. Kaya pwede mo bang magtanong? Saan kayo yung BSCBN 7? Ay, BSCBN po kami. Channel 7. O, bakit? Anong problema? May tatanong ko lang sir. Itong baha na to sir. Nakadudulot ba sa inyo na maganda o pinuwisyo? Oo, maganda. Maganda. Dudulot dito. Hanggang dito lang ba sir ang baha sir? O nagsasalbabido pa kayo dyan pagka talagang tuloy-tuloy ang ulan? Maraming lumalangoy doon. Maraming lumalangoy. Maraming nagda-dive doon. Pati mga sasakyan. Pati mga sakyan sir, nagda-dive. Talagang sobrang talagang baha dito. Oo, yun, God na. Sir, kayo sir, saan kayo ba galing ngayon? Galing ako sa Espanya. Espanya, sir, mukhang nakashot po yata kayo ngayon. Hindi. Hindi ako nakasyat. Malapit na. Malapit lang. Yung misis niyo sir, puntahan niyo na ngayon. Wala pa ako. Binata pa ako 12 years old. Ay, binata pa kayo sir. 12 years old pa ako. Talagang sir, itong bahan ito sir, napadaan lang kami, saka nakita namin na ganito ang sitwasyon. Makita niyo na sir, hirap na hirap ang mga motor, kaya karamihan ng mga pasada, mga bicycle na lang. Nag-i-enjoy yan. Nag-i-enjoy sila sir. Nag-i-enjoy yan. Tingnan mo, mag-re-racing mo. Makikita po natin, ayan, ano po ba, binibideo po ng ating cameraman. Lalaki ba yan, cameraman niya? Nakikita niyo naman, yung baha na dulot ng bagyong Raksyon. Sige, salamat sa interview. Sir, salamat. Nakita na po natin ang baha at natunghayan po natin kung paano naghihirap ang mga motorsiklo at dumaraan. Hindi lang motorsiklo, pati mga tao. Nandito si Raksyon na napadaan. Channel to. Salamat po sa inyong lahat. Back to you, Raksyon.